Bicolandia. Let's go. Yan guys, pupunta tayo ngayon sa Friends Custom Seats sa Barangay San Jose, Milaor, Camarines Sur. Magpapagawa tayo ng bagong upuan ni Isnaisi 125 Trinity guys. Ayan, dito tayo ngayon sa Barangay Minalabak, Antipolo. Chill ride lang tayo guys, papunta doon pagawaan. Ayan, shoutout kay Friend Custom Seats. Ayan, update ko kayo pag nandun na tayo sa location guys. Sheesh, pagaganda ng ano, bukirin dito sa Minalabak. Yan, update ko kayo mamaya guys pag nandun na tayo sa location. Yan guys, nandito na tayo sa Minalabak, sa gilid ng river. Lapit na tayo. Meron tayong 3.6 kilometers makarating dun sa pagawaan ng upuan guys. Sa mga gustong magpagawa ng upuan, punta lang kayo sa shop ni Idol. Meron din siyang Facebook page, napapakita natin sa screen. Napakaganda ng weather guys. Dito tayo sa Burong-Borongan. Lapit na tayo. Ito guys, ang shortcut din dito guys, pag pupunta kayo ng Naga City. Shortcut dito sa lugar na to. Kaya sa mga pupunta ng ano, ng Albay, pwede kayong dumaan dito sa lugar na to. Napakalawak niya. Yan, shortcut din dyan guys, oh. Yan sa lugar na yan. Shortcut din dyan. Yan, update ko kayo pag nandun na tayo guys. Yan guys, so tinitira na guys yung natin ng upuan. Dapat may bawas din ng bayad niyan. Binawasan ng upuan eh. At may bawas din. Binawasan yung upuan. Binaklasan. Okay, so para makuha yung design na ano. yan. Okay, so yan, ito naman i-upload natin to sa ating YouTube channel, yung video na to. Dapat simple na yung pinagawa natin guys, kasi hindi naman tayo artista eh. Wala pang ano. Oo. Kasunod pag ano, magpapagawa tayo ng mas maganda. Mga big bike. Pag maganda na yung motor natin, magandang customize na yung papagawa natin dito, Idol. Big bike na. Yan, i-follow niyo siya sa kanyang Facebook page guys. Meron din siyang Facebook page. Yan, ipopost ko na lang dito sa yung ano, Facebook page ni Idol. Yan, malapit na. Yan, malapit na, nabaklas na. Ipinisin na lang. Ipinisin na lang yan.
Pasok ko po cover. Siya yung mga finished products guys, nasa taas. Yung mga finished product niya. Mga camel type. Mga camel type yan. Tapos yung mga simple, yung mga gusto niyong design. Yan, gagayahin niya ni Idol. Kahit pang racing sa Formula 1. Okay, mamaya naman. Update ko kayo mamaya. Tapos na. Kami guys, natayo na guys ang ating customized seats ni Idol. Lapit na matapos. Tayo na ang costume ni Spider-Man. Napaka mabusisi ang pagtahi. Ayan guys, so natapos na guys ang ating upuan. Ayan, kinakampitan ni Idol. Nice. Spider-Man look. Ang ganda. Para sa mga motorcycle, dahil makakalitan ko yun. Para di sa motorcycle. Ayan, yun o. Ayos. Lako na boss, lako na. Yan. Ayos. Picture mo sa sana. Sila, napipicture na ni Idol. Ang ating bagong set. Para may Pang my day. Ganda. Maganda bagay sa motor natin. Maganda sa motorcycle. Oo. Ito sir. Iba makaparami tayo. Kasi, kasama tayo. 1, 2, 3. Sir pa. Okay po. Thank you. Okay, salamat sir. Sa Yeah, yeah. time. Abangan mo na lang mamaya. Abangan mo na sa YouTube channel. Ayan guys, kapag pagawa na tayo ng ating customized seats dito sa Milaor. Ayan guys, yung gawa ni Idol. Ayan guys, napakaganda. Spider-Man look yan na yung mga Idol. Ayan, dito to sa Barangay San Jose mga Idol, sa Milaor, Camarines Sur. Ayan, alis tayo. Wow, sniper. Napakatapit gumawa guys. 40 minutes lang tapos na agad yung ginawa sa akin. Dito na sa may katabi ng simbahan ng San Jose to, bahay nila. Ganda na. Bumaba pati yung upuan ko. Maraming salamat kay Idol na gumawa ng ating upuan guys. Yan, shout out sa shop ni Idol. Hindi pa ako sanay kasi medyo bumaba yung yung upuan. Ayan guys, oh. Dito kayo papasok pag pupunta kayo sa shop ni Idol. Pag galing kayong Naga, kanan. Pag naman kayong San Fernando, kakaliwa kayo. Shoutout sa mga taga Milaor, Camarines Sur.
guys, magandang tanghali. Dito tayo sa Milaor, Camarines Sur. At nakapagawa na tayo guys ng customized na upuan kay Idol kanina. Yan, 40 minutes na niya ginawa yung ating upuan. Napakabilis lang natapos guys. Yan, shoutout sa iyo Idol. Yan, sa mga gustong magpagawa ng upuan, punta lang kayo sa shop niya dito sa Milaor, Zone 3 San Jose guys. Yan, inuulit ko ng ano niya dito sa Milaor shop niya. Pakiinit na ng biyahe, pero okay lang yan kaysa man sa umuulan. School. Yan guys, magandang tanghali. At nandito na tayo ngayon sa San Fernando. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for the day. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, JDE TV Motovlog. At sa mga riders, ride safe sa inyong lahat. Laging tandaan, mag-ingat sa daan. Peace out.